Hi mga tsa, ito vlog na naman tayo. Winter, umulan ngayon dito na naman. Ang snow, snowstorm dito sa lugar na naman namin. Grabe. Ay nako. Grabe ang snow. Ayan, nagka-snowstorm na naman ngayon dito sa lugar namin. Ayan, Valentines na Valentines sa pagkagising ko, ganyan na ulit sa kalsada. Ayan, vlog ko kayo ngayon dito. Ganyan bumagyo dito, pag bumabagyo ng snow, ganyan. Grabe, oh. No, may nagpapalaba doon ng yelo. Ikot ko kayo ngayon. Para mag-vlog lang. Para pakita sa inyo ang biyari ng araw na to. Ay! Nagpapala doon ng snow. Natin ha. Ayan, naging putik ng snow. Pero dito, dahil